Magandang araw sa inyo mga kababayan. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng Huwebes, January 14, 2021. Tail end of frontal system or shear line ang nakakaapekto sa eastern section ng Southern Luzon at Visayas. Northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon. Kung kaya't maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uulan at pagkidlat, pagkulog ang mararanasan sa Kabigulan, Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Dahil po yan sa tail end ng frontal system o nagsasalubong ang malamig na hangin ng amihan at mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko o easterlies. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ang iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan, posible rin ang pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa malalakas na ulan na mararanasan. Samantala, sa Visayas naman ay makulimlim at maulap na kalangitan ang mararanasan na may kalat-kalat rin na may hinang pag-ulan. At sa Mindanao ay makakaranas din ng mga kalat-kalat na pag-ulan dahil yan sa localized thunderstorm. Para sa ganito pang mga ulat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at narito ang detalyadong ulat galing sa DOST Pag-asa. Magandang umaga Pilipinas, narito ang pagtayo ng ating panahon ngayong araw ng Thursday, January 14, 2021. Direktang nakakaapekto pa rin ng tail end ng frontal system sa katimugang bahagi ng Luzon at magagisilangang bahagi ng Kabisayaan. Itong tail end ng frontal system o yung tinatawag din po nating shear line ay boundary yan ng dalawang air masses na malaki ang pagkakaiba ng temperatura. At sa boundary na yan ay nabubuo ang makapal na kaulapan na nagdudulot din ho yan ng halos tuloy-tuloy na pagulan at kalakip din dyan ng mga thunderstorm o pagkidlat, pagkulog. At sa latest satellite capture nga makikita natin na concentrated yung mga pag-ulan na ito sa malaking bahagi ng Bicol region, sa ilang bahagi ng Northern Samar at makakaapekto rin sa Quezon Province, sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon, maging sa Mimaropa region sa mga susunod na oras. Maliban dito sa tail end ng frontal system ay nakakaapekto din at prevailing din ang amihan sa natitirang bahagi pa ng Luzon. Dalaho nito ang may kalamigang simoy ng hangin na mas ramdam sa madaling araw hanggang early morning at mapapansin na rin ho natin ang unti-unting pagbaba ng temperatura kahit sa dakong tanghali kung kaya't mas ramdam natin ang medyo malamig na panahon sa malaking bahagi ng Luzon landmass. Sa Mindanao naman ay improved weather ang inaasahan for today at walang inaasahang low pressure area o LPA na makakaapekto dito. At sa ngayon wala rin tayong inaasahang bagyo na mabubuo at least in the next 24 to 36 hours. Gayunpaman, magantabi pa rin tayo sa mga updates ng Pag-asa. Sa Mindanao ho, hindi natin inaalis ang tsansa ng mga isolated o mga puno-punong mga pagbuhos na ulan anytime of the day dahil naman yan sa mga localized thunderstorms. Pero hindi po ito inaasahang malawakan at mga panandali ang pagbuhos lang ito. Sa pagtayang nga ng ating panahon sa Bicol region, Mimaropa, Calabarzon, ay asahan natin ang maulang panahon at abiso din natin sa ating mga kababayan saan man ang lakad sa araw na ito. Huwag kong kalimutan magdala ng payong, raincoat, o anumang pananggala sa ulan at magiging may kalamigan pa rin ang ating temperatura dito dahil lalo na't mababa ang agwat ng ating temperatura. At bukod nga sa amihan o umiiral ay may mga pag-ulan pang kasabay kung kaya't mas malaki ang tsansang malamig ang temperaturang mararanasan ng ating mga kababayan sa katimugang Luzon maging sa silangang bahagi ng Luzon landmass. Maulap na papawirin din na may mga tsansa ng mahihinang pagbuhos ng ulan ang inaasahan sa Cagayan Valley region, sa Apayao, Kalinga,
Ifugao maging sa Mountain Province. Epekto pa rin yan ng amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Hilagang Luzon at Kitang Luzon, maging dito sa Metro Manila, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Hindi natin inaalis ang tsansa ng mga isolated o mga pulo-pulong mahihinang pagbuhos ng ulan dahil din yan sa amihan. But generally ay bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang ang ating papawirin. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Legazpi nga, katulad ng nabanggit natin, 24 to 26 mababa ang agwat ng temperatura dito, kung asahan natin ng medyo may kalamigan ding panahon. 19 to 26 degrees Celsius sa Tuguegarao at 21 to 29 degrees Celsius sa Lawag City. Malamig pa rin sa Baguio, having 12 to 23 degrees Celsius na agwat ng temperatura. Dito sa Metro Manila ay 23 to 29, 19 to 27 naman sa Tagaytay at 24 to 30 sa Puerto Princesa, 24 to 28 sa Kalayaan Islands. Tumako naman ho tayo sa Visayas at maging sa Mindanao. Sa Northern Samar, Central Visayas at Western Visayas, asahan pa rin ang maulap na papawirin na may mga malaki ang tsansa ng mga pagulan at pagkidlat pagkulog dahil sa epekto ng tail ng frontal system. Sa Tacloban ay 24 to 30 degrees Celsius sa magiging agwat ng ating temperatura. Sa Cebu ay 24 to 29, 24 to 29 din sa Iloilo. At sa Mindanao naman, malaking bahagi ng Mindanao ngayon, generally good weather. 25 to 33 degrees Celsius sa magiging agwat ng ating temperatura sa Davao City, 24 to 30 sa Cagayan de Oro, habang 24 to 33 naman sa Zamboanga City. Ulitin lamang ho natin yung mga lugar kung saan ay malaki ang tsansa ng mga pag-ulan ngayon. Halos tuloy-tuloy ho, lalong-lalo na sa Bicol area, sa Quezon Province. Dahil nga sa pag-iral nitong tail ng frontal system, iba yung pag-iingat pa rin ho ang ating advice at abiso at paalala sa ating mga kababayan dahil sa mga patuloy na banta ng mga pagbaha at pagkuho ng lupa. Dahil nga inaasahan natin ang continuous downpour due to tail end ng frontal system. Nakataas din ang ating gale warning ngayon sa ilang mga baybaying dagat ng ating bansa, partikular sa Batanes, sa Cagayan including Babuyan Islands, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Aurora, Polillo Islands, silangang baybaying dagat ng Kabikulan, maging sa northern and eastern coast ng Northern Samar. Kasama na rin sa nakataas ng ating gale warning ngayon ay ang Kalayaan Islands. Ibig sabihin, hindi mo na ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon pa rin ang kondisyon ng ating karagatan doon dahil sa surge o pagbugso ng amihan. Sa Baguio City in the next 2 days, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawirin. May mga isolated o mga pulo-pulong mahihinang mga pag-ulan na pwedeng maranasan habang sa Sunday o Linggo ay maulap doon ang papawirin na may mahihinang pagpuhos. 11 to 22 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Kalakhang, Maynila naman, in the next 3 days ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap tayo. Sa umaga, malaki ang tsansa ho na maaliwalas ang papawirin, pero pagdating ng tanghali, hapon, may tsansa na posible maging maulap at may isolated o pulo-pulong mahihinang mga pagpatak lamang na very isolated lang o pulo-pulo lamang. 23 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Legazpi City naman, in the next 3 days, patuloy pa rin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, kahit iba yung pag-iingat ang ating abiso sa mga kababayan natin doon. 23 to 27 degrees Celsius naman ang tinatayang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Cebu City, hanggang bukas pa rin ang mga pag-ulan doon, habang improved weather naman ang inaasahan sa Saturday at muling mga pag-ulan sa Linggo o sa darating huyan na Sunday. 24 to 31 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. And finally, sa Metro Davao, bukas po hanggang bukas, good weather pa rin ang inaasahan natin doon. Pero pagdating ng weekend, malaki ang tsansa na magiging maulap doon na may mga pagulan at pagkidlat, pagkulog. 25 to 33 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Ang sunrise natin for today is 6:25 in the morning at inasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:46 ng hapon.